L-glutathione, collagen, okay? Oh, may ano siya, cysteine. So, bakit ako Na-impress lang ako kasi alam ko ang mga available na supplement na gluta online, hindi lahat merong cysteine, hindi lahat hinahaluan nila ng cysteine sa formulation nila. So, Doc, ano ba yung cysteine? Very important kasi ito sa synthesis ng gluta sa katawan natin. Kung naalala nyo dun sa nauna kong video, may kakayahan yung cells natin to produce its own glutathione. And para makapag-produce ng glutathione na final na chemical, kailangan ng cysteine na component. So, kung walang cysteine, walang silbi yung glutathione. Merong study yung PubMed. Lalagay ko yung link sa baba. Effects of oral supplementation of L-cysteine associated with reduced L-glutathione. So, ang sabi sa conclusion ng study, daily oral administration of L-glutathione